Nalimbog ang isang 30 anyos na babae matapos itong mahuli sa aktong pagnanakaw ng mga health supplement at pabango sa loob ng sikat na mall sa Rosales, Pangasinan. Kinilala ang suspect na isang vendor at residente ng Barangay Pantal, Dagupan City. Ayon sa pulisya, isinilid umano ng suspect sa kanyang bag ang mga ninakaw na items mula sa magkahiwalay na establishmento. Napansin umano ito ng gwardya at staff ng mall kaya't agad umano nila itong hinabol at inaresto. Na-recover mula sa suspect ang mga health supplement at pabango na nagkakahalaga ng mahigit 13,000 pesos. Yung mga ninakaw niya, pinasok niya sa bag. Buti na lang naging alert yung security natin and yung mga staff ng isang establishment dito sa ating bayan. Nag-review ng CCTV and ayun, na-identify natin yung suspect at nahuli natin siya sa terminal. So all in all, meron siyang nanakaw na estimated more or less nasa 13,000 pesos. Pansamantala ngayong nakalaya ang suspect na mahaharap sa kasong theft. As of now, nakalabas po yung suspect habang hinahanda yung kaso para sa kanya. Samantala, nagpaalala ang pulisya sa publiko at sa mga negosyante na mag-ingat, maging mapagmatsyag at agad i-report sa otoridad ang anumang kahina-hinalang gawain upang hindi mabiktima ng mga kawatan. Pinapaalalahanan po natin yung mga may-ari ng establishment and especially sa mga security and staff nila na maging alerto upang maiwasan yung pagnanakaw sa establishment nila. And also sa mga mamimili natin, mga shoppers natin, maging mapagmasid din para maiwasan din yung pagnanakaw sa mga gamit nila. And also sa sasakyan, wag na mag-iiwan ng mahalagang gamit. Lester Narag, Balitang, Solid North.